Perfect. One year kami nagkaroon kami ng anak. Nanay lalaki. Ay ba, ibon mo ko na ganun, ibon mo. O nagpakasal. Ay hindi po kami nagpakasal. Pero kasal na po kami. Ngayon, pero nung una hindi mo na, parang naging... Bonsai. Connect.
Moon. Diyan ka napunta po. Ay ko yung mundo. Moon. Dalam. Dalam siya. Basahin bayag mo, Chok, na eh. Yung susunod ko, 38 meters siya pa. Bakit nyo? Ito mali siya. Dumurta na ka. Jok, panyakap na, Jok, na. Kaya ano labong, Jok? Oh! Aray! Aray! Uy, naman! Tubigan, yo! Ha? Bera na kayo. Sabi ko naman kaya kayo. Bisa ka mabilis na rin mago-brabo. Ayun da. Tayo. Gay, ali. Trap. Lay laman. Sa kalabang rod. Sa kalabang rod. Bal na niya, mamangan nga naman. Ay, tapa, oh. Nortam. Diretso, Chok. Kaya tapakot. Mabalikan mo na rin mo, Chok. Oh, sabi ko lang balikan rata sila. Bala mo, marna yan eh. Karanya marna tumumon. Nalagay din yung piste. Sisi. Mete. Kaya kay, laman mo na. Abulok kaya rin kan eh. Wala na, kuha na dyan. Ngayon kayo na. Hindi mo ko ilo. Wow.
O, ano nga lang mag-bike ka na ba rin, Chok? Ka naman. Tingin yan. Patsagan tanin nung dito niya mo. What? Dang. 10 meters south. Ay, sinobrata na, Chok. 10 meters na. Mula na! Pining nga riyan. Pining last na yun eh. Oh, wala mag-float ka tapag hiningan ako dyan. Huh? Check out. Kanya mo ating banana. Kanya ating galagay ng ating 5 meters yun. South. Yan ang banda. In Grab Food and Food Panda. 24 chicken. RW Tom is 616. Music Blend on RW 95.1 FM. Well, I'm on the way.